Welcome back again sa aming channel. So para sa video na to, so isa din tong ritual na ginagawa namin guys dito sa aming range, na kapag meron kaming mga bago, kailangan nating liguin tulad ng itong mga giant na to. Ayan, so mga giant yung tawag namin sa kanila guys, kasi ayan no, ang titikas ng mga katawan nila guys. So dalawang lalaki to guys, saka isang babae. So anyway, yung mga dito natin guys na mga native, ayan, malalaki na rin po sila. Nabawasan din to guys kasi nga dahil sa panahon. Kasi napagtanong na din namin sa ibang mga breeders ngayong panahon na tag-ulan, ganon din daw sa kanila. Marami din daw nagkakasakit. Pero kailangan natin i-prevent yan para at least konti lang yung ating malalaga. So dito kasi yung nakaraan is nasa 45 pieces din to. Tapos ngayon mga nasa 35 or 34 pieces. So mga mahigit 10 rin siguro yung nalaga sa batch na to. So hindi pa nga to nakapagpurga guys, kasi siguro balak namin mga kinabukasan na siguro namin to pupurgahin. Kasi yung iba doon, ayun, yung iba dyan, yan yung mga pangbenta namin guys. Actually naka-reserve na to halos dito. Ayan dyan, naka-reserve na. Kung mapapansin nyo may malaki, ayan yung isa. Hindi kasi sila magkakapatid guys, so iba-ibang batch kasi sila. So pinagsama lang namin kasi nga same naman yung nanay at tatay nila, hindi lang magka-sing batch. Pero okay lang yan. So ma-share ko sa inyo, eto na yung isang kulungan namin guys, nilipat namin dito. Kasi ginamit namin yung isang kulungan or yung space doon na nung birthday namin, kasi nga nag-birthday din kami guys. So in the last video guys, or the last part sa video na to guys, is papakita namin yung aming mga mukha. So stay tuned kayo dyan guys, nandoon. And then kung ano yung mga nangyari sa aming birthday, and actually hindi rin naman ganun kabongga, pero at least ma-share din namin sa inyo. So ito yung ating liliguan for today's video guys. Ito, hindi pa ako nakapag-isip ng pangalan, so comment down below kung ano yung ipapangalan natin sa kanya. Ayan yung kanyang mata guys, so kayo nang humusga. Pero ilalagay ko yan sa description box down below kung ano tong uri ng manok. So yan yung aking liliguin ngayon using nung ating Seromite. So ipapakita ko rin yung Seromite mamaya guys, kasi hindi ko napakita kanina. So usually before ang ginagamit namin is yung ating wash out. So ngayon hindi kasi ako nakabili, o yung partner ko hindi ka nakabili ng wash out. So yun muna yung gagamitin natin yun. Maganda rin naman yun kasi naka-specify naman dun sa yung mga hanep, kung ano pa yung mga tawag sa mga iba't ibang mga parasite na nasa manok o yung mga kumakapit sa kanila. Nga pala, napurga na siya at saka nabigyan na siya ng vitamins kagabi. So ngayon is liliguin ko na lang kasi mag-alas 10 na rin kasi guys. So peak kasi yung 10 o'clock in the morning na pagligo. Maganda kasi kayo yun guys, kasi hindi masyadong malamig and hindi rin masyadong mainit pa. So ayan, let's go and magliligo na tayo ng ating manok. Kasi ito yung kailangan natin, 2 galon ng tubig and yung Seromite na sinasabi ko kanina guys. Ito yung gagamitin ko ngayon. So ayan, 3-in-1 shampoo for your game fowls. So nakalagay yan na para sa hanep, kuto at red mites, pati sa buni at saka yung mga nagsisimulang tibak. So sa likod meron naman nakalagay dyan kung paano gagamitin guys. Ayan ang nakalagay dito guys. Sa isang buong pakete or isang ganito. Nabuksan ko na siya guys, or actually kinat ko na siya. 2 galong tubig nakalagay dyan. Tapos ilublob yung ating hayop o yung ating manok. Tapos ibilad sa loob ng 20 minutes yung ating manok. At saka hayaan natin na matuyo yung balahibo ng ating manok guys, para at least yung ating produkto o yung ating Seromite is talagang nandoon yung kanyang kasiguraduhan. So parang ganyan guys, nasa litrato naman. So ito nga pala si Zoro. So bakit ka nandito Zoro? So ito, ayan. So meron pa mga ibang specification dito guys para sa buni at saka yung mga nagsisimulang tibak or tutok. So nandyan na rin yan. Hilahalo na natin to sa isang tubig. Ito, ubusin natin to guys. Ayan. Ayan. Ihahalo lang natin. So maganda din to guys kasi at least ayan. Ihahalo lang. 2 galong tubig ang gamit natin dito guys. Ito na yung ating manok guys. Ayan. So may kalakihan din.
So, ilublob natin siya. So, ito yung kanyang katawan, guys. So, kayan. Since tapos na siya naligo, ilalagay na natin siya dito. Ayan. Ayan. Diyan na siya muna. And then mga 20 minutes guys, saka natin kunin. Kasi para matuyo talaga yung ano niya, hayaan natin matuyo yung zero mite o yung pinagliguan natin sa kanya. So hindi na siya babanlawan ng water guys, diretso na siya dyan. So, shout out to Wilson Murillo from Dubai, to Ferdinand Gumiit from Batangas, to Gabi Miko from Bulacan, to Dodong Problemador from Dubai, to Sir Alvin Tamala, to Romeo Aguinaldo Jr. from Batangas, to Sir John Roland from Plaridel, to Lindon Lumanog, to Bian Geka from KSA, to Marlon Saavedra from Pangasinan, and also to Sir Ray Tenorio. Maraming salamat sa inyong lahat na nanonood ng aming video and sa walang sawang pagsuporta. And yes, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please to consider subscribing in this channel. Please do like this video, share this to your friends, and also comment down below guys kung meron kayong mga katanungan pa regarding this video. And guys, umuulan na as you can see. Ayan, so pinasok ko na yung inahin kanina dito. So ayan, papakita ko muna yung aming inahin kasi nga umuulan na. So nasa loob na siya. So let's go. Ayan na siya oh. Brand new na yung kanyang ayan. So napasok ko na siya guys. Bago ko makalimutan, ito na yung video na sinasabi ko kanina. So enjoy the video guys. In 3, 2, 1. Hey everyone! So mo yung partner.
So, muna, that's why Inday Puy Puy. Kay Inday ako ang nickname and then Puy Puy ang nickname. This ends our video, and yes, if you haven't subscribed in this channel, please do consider subscribing. Do like this video, comment down below kung ano yung katanungan nyo regarding this video, and yes, I guess this is it. Goodbye guys, and everybody, peace out!